shower. It's a girl. Decorating. This is our baby shower for today's video. So our baby shower for today's video. Say hi to my vlog for today's video. Baby shower. Bes. Oh, pa. Oh, Aura. Hi, baby insert. Ano? Insert Bibi Clarice. Baby Clarice. Insert. And Bibi. Bibi. Bibi mo. Bibi mo. Video naman. Happy birthday to you. Thank you. Baby shower for today's video. It's a baby girl. Baby girl. Focus mo, baby girl. Baby. Oh, blooming ang aming buntes. Oh, pak. Oh. Yan. Oh. Saan kayo? Umalis ka dyan yung baby. Kita. Oh. Oh. Hulaan nyo kung anong gender. Hindi nyo mahulaan. Mahirapan kayo. Up. Ang mga pagkain, napakasarap. Wow! Sarap ng mga pagkain for today's video. Pat, hindi ko alam pagbukas nito. Be, paano pagbukas nere? Ay, wala sa amin yun eh. May ibang pang inaasang kaway. Ay, sarap naman, sarap na pagkain, wala Ano sa yan? inyo niya, mahal Munggo? ko,
Ano, wala electric fan. Buti na lang, may electric fan ang kundala. Amog kayo. Kaway, papuso naman yan. Gusto talaga, puta na kahit magalit ka, pakialam ko.